I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't. Good morning mga ka-online. Biyaheng Guinobatan, Albay tayo ngayon. Ang i-deliver natin steel tube cage. Ang sukat po nito is 5 feet ang lapad, 8 feet yung haba, and 5 feet yung taas. That's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to recorded shit. I feel alone. Been single for a decade. Doing me is getting old. I don't pick up on the phone rings. Too busy recording. Industry ignores me. I keep on going cause I know Huwag you. po nating kalimutan i-subscribe Dongsky Online Seller Vlog. Huwag na rin po kalimutang pindutin ang bell button para updated tayo sa mga deliveries dito sa Bicol region. When you known I'm off for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, shit, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't Andito na nga tayo mga ka-online sa Guinobatan, Albay. Kung makikita nyo po yung vulkan ngayon sa ating likuran. Pero ngayon po ay natatabunan siya ng ilaw. Andito na tayo mga ka-online sa Ulala Resort dito sa Mulad, Bukad, Guinobatan, Albay. Malapit na tayo sa bahay ng kliyente. Tara mga ka-online, diretso na yung biyahe natin. Bali, pangalawang order na ito mga ka-online ng ating kliyente. Kaya dalawa na ang dog cage niya ngayon dito sa kanilang bahay. Okay na mga ka-online, na set up na natin. Tapos na nga tayong mag-deliver dito sa Guinobatan, Albay. Maraming salamat po sa panonood.